Hi guys! Uwi na naman ako. Broken time. Pauwi sa bahay. Break. Babalik ako mamaya 6. Ganun lang ang buhay ko. Kapagod. Lahat makantay. Lalawat na ako. Tupiin dito. Hangin. Ayun ang aking transport. Sandali lang. Sinaghamat. Transport. Hi guys. Mahangin sa palabas. Dito na ako sa harap. Hindi pa na isara. Ang dami sila. Danong.